Hi fam! Welcome back to my channel. And if you're new here, welcome to my channel. So if you're interested into DIYs, makeovers, home organization, home improvement, styling, home styling, beauty styling, lahat ng styling, health and fitness, this is the channel for you because those are the things I'm interested in. So I'd like to share my knowledge and my learnings and my research about those things. So if you're interested sa mga natutunan ko, please do subscribe to this channel. So hit that subscribe button and that button beside the subscribe button, which is the bell notification. So with that, you won't miss a single content from me. So I've been thinking of naming our family something. I've been thinking of using the aesthetic squad or aesthetic fam, but hindi ako masyadong sure. So let me know your thoughts in the comments kung gusto nyo ba yung aesthetic squad or aesthetic fam, because we've been using this hashtag sulit aesthetics sa lahat ng mga, almost lahat ng mga contents ko, because yun nga, may ako sa mga DIY, ganyan, mga sulit pero mukhang social, gano'n. So anyway, I have decided na from now on, every content na ilalabas ko, gagawa ko ng shout out sa isa sa mga subscribers natin. As a thank you lang sa support nyo, nakakataba talaga ng puso yung mga sinasabi nyo. So for this vlog, shout out to... So, thank you so much for your kind words. Sobrang napapataba mo yung puso ko. And if you wanna be featured sa next nating content, just comment down below or sa mga Instagram post ko. So, without further ado, let's start with our another Lazada Shopee haul. So, for today, I got mga siguro less than 10 lang naman ng mga items. I actually have fashion and home improvement, but for this vlog, more on home improvement lang muna yung i-share ko kasi ikakat ko yung isa sa ibang content kasi para hindi masyadong mahaba yung content natin. So, the first item that I got is this floating rack na nakikita nyo sa background ko. Kaya medyo pag ganun yung angulo natin ngayon para makita nyo. Kasi hindi ko na siya mapapakita sa inyo like this, like mahahawakan. Kasi nga, nakaset up na siya. Pero yan siya. This is from Shopee. Actually, medyo it's on the pricier side siya. Pero it's everything that I wanted in a floating shelf. Kasi gusto ko talaga yung floating shelf na merong stopper. And yan siya mismo, meron siyang parang pag ganun siya, so meron siyang stopper para yung mga vase, yung mga babasagin, hindi mahulot or hindi magalaw masyado. At least may stopper kung magalaw man, yung ganon. So, I got this for I think 2,000 plus. Mahal siya, oo, pero if you want medyo makamura, merong mga 500 plus. Pero maikli. Like, this one is 95 cm. Yung mga 500, 600, even 400 plus. Mga nasa 30 cm yun each. And then, kung gusto mo ng ganyan kahaba, iano mo, ididikit-dikit mo lang. So, ganun din. Para I'm not sure kung mapapamahal ka or mapapamura ka. But, since tamad na kaming i-drill each shelf, kumuha na lang kami ng isang mahaba para isang drill na lang. So, yan. Nandyan siya, and it's everything that I wanted, yung aesthetic dreams ko for a floating shelf. Yan siya talaga. Kasi, merong mga Korean floating shelf na walang stopper, pero delikado siya for our bed or setup kasi nga nasa ibabaw siya ng bed. So, baka pag nag-earthquake or what, or gumalaw-galaw, ganyan, mahulog sa mukha namin po. So, at least yan, medyo safe siya. I'm not saying na 100% safe siya, pero at least, medyo safe siya. So, the next item in our cart is yung makikita mo sa background, then yung mga dried flowers naman natin. So, I got those from Lazada. So, medyo lately nauso yung mga dried flowers. Actually, last year pa, medyo nahook na ako sa dried flowers. Pero medyo wala akong makitang
supplier na mura kasi medyo pricey talaga siya. And then ngayon, natutuwa ako kasi medyo nauuso siya. So marami nang nagsisilabasan na supplier sa Lazada na affordable. And dati, kahit meron sa Lazada or sa Shopee, takot ako bumili kasi walang reviews. Pero ngayon, madami ng reviews. So, dati, yung mga dried flowers ko, pinupulot ko lang. You can do that, by the way. I'll do in another vlog about dried flowers, styling, paano gumawa, paano mag-dry, paano ganyan-ganyan. But for now, I'll just share to you yung mga nabili ko sa Lazada. Kasi actually, yung mga dried flowers na to is really expensive sa mga Instagram shops. Like mga from 1,000 plus, yung mga simple na bouquet or arrangement to 5,000 or minsan mas mahal pa. But since #sulit aesthetics, bumili na lang ako sa Lazada and nag-style ako ng sarili ko. And again, I said, mag-vlog ako about that soon and I'll share that to you. But I'm just gonna show you yung mga napamili ko. So ito sila. Konti na lang to kasi nahiwa-hiwalay ko na meron dito, meron doon, meron sa labas. So ito yung mga few na mga napamili ko. So ayan, yung mga fragmites ba tawag dito? I don't know. I'm not so sure. Yung buckwheat, tama ba? Buckwheat ba tawag dyan? So, for the Lagarus, ito, I got this for I think 30 pieces, 100 plus lang, 160 or something. And then yung, ito naman, fragmites or fragments, I'm not sure how to pronounce it. This one, for 10 pieces, mga nasa 200 plus naman siya. And then, yung cotton dun na stick, sa likod, mga 100 plus din yan. And then, yung buckwheat, 200 plus, 100 pieces siya. So, ililink ko lahat ng link. Naputol siya, nag-overheat yung camera ko. I hate this. Anyway, so ililink ko lahat ng mga items sa description box. So, check nyo na lang yon. And then, again, I'll do another separate vlog about my DIY dried flowers arrangement and styling. And then the next item that I got is this one, fairy lights. So I got yung copper wire and battery operated siya. So ayan siya. Ayan. So this is I think 69 pesos for 10 meter long na fairy light. So, sobrang cheap. Again, I'll put the description down below. And, I'm just so thrilled and so happy sa kulay niya na copper. Kasi, bala ko to ilagay sa mesh board ko na ipapakita ko din sa inyo right now. So, perfect yung kulay niya sa nabili ko sa Shopee na, ayan no, sobrang kakulay niya. Sobrang perfect. So, ilalagay ko siya isa-style ko to. I'll do another video about how I style this. But, this is yung nabili ko sa Shopee. This is a copper mesh board para sa mga wala lang, pwede mo lagyan ng photos or what, kung ano yung gusto nyo. So ako more on sa sa work desk para sa yung weekly planner ko. And then ayan siya. And then itong clip na to, nilagay ko lang yan pero hindi talaga yan kasama. And then nakakatawa lang kasi kakulay niya rin, no, copper. Lately, obsessed ako sa copper or rose gold colors, metals. So, yan. I'm just so happy with this. Actually, medyo pricey ito, mga nasa 1,000 plus. But, if you want, if gusto nyo mag-DIY, pwede naman. I'm gonna teach you how. Meron akong old ganyan, mesh board na DIY ko lang. I bought yung pinaka-board for I think 200 plus lang sa .10 and then yung in-spray ko lang ng gold. So yung spray paint mga nasa 200 plus lang din. So less than 500 meron ka ng ganyan. But the problem with that, kapag DIY and then especially if rubberized yung coating ng metal. Like ito kasi hindi siya rubberized. Metal talaga siya, like airbrushed yung gamit. Pero yon, kapag rubberized yung coating, tas i-spray mo ng gold, may tendency na nagbabak-bak yung gold. So, okay siya. Ganoon naman yung ginawa ko sa mga instax ko na boards sa labas. Okay siya if hindi mo magagalaw-galawin. But since gagamitin ko nga siya sa work ko, sa work desk ko, so gagalaw-galawin ko siya almost every day. Tatanggalin ko to. So,
pag ginagawa ko yun sa doon, nababakbak yung gold niya and nasisira yung aesthetics, nagiging madumi. So, sabi ko, sige, it's time to buy and invest in a really good quality na mesh board. So, ayan, kumuha ko nito. But again, I told you, pwede yung mag-DIY kung namamahalan kayo dito. But if you're like me na obsessed din sa rose gold or copper, this is worth it, you guys. So, ayan. And then, the next item. So, again, diba, ang perfect na kulay niya yung ito. So, papakita ko sa inyo the next vlog. Yung, hindi ko alam kung kailan, kasi papakita ko sa inyo yung vlog ko. Yan. And then, the next item that I got from, I think, Lazada is this one. Oh my gosh. I'm not sure kung if kita nyo, but the color is so social. It's gold. Like, shiny gold. Ang ganda nito. This is infrared or sensor touchless soap dispenser. So, I got this for I think 700 plus, pero 800 na siya ngayon. Pero syempre sa Lazada nagpa-fluctuate naman yung price. So, medyo mahal siya, pero the color is so social and by itself mukha siyang, it's an art. Para siyang, pwede mo siyang i-display, diba? And then, ang gusto ko lang talaga, yung pinaka-gusto ko lang talaga dito is the color. Ang social niya. And then, in-off ko siya kasi syempre ayoko magkalat dito, diba? So, gaganin mo lang sa lalabas yung soap, ganyan. And then, medyo risky yung pagbili ko dito kasi ang negative talaga nung review. Kasi, ang sabi, may leak daw, ganyan. Pero, ni-risk ko kasi yung review is negative, may leak daw. Pero, ang ginamit niya is alcohol. But, actually, sa description nakalagay, soap dispenser siya. Shampoo, gel, liquid, whatever soap, pwede. Pero hindi naman nakalagay alcohol. So, feeling ko, since yung alcohol, is solvent, diba? Solvent siya ng kung ano-ano. Siguro, nasira yung internal whatever niya. So, ayan, nag-leak. Pero ito, safe naman so far. Okay naman siya. Na-enjoy na namin siya. Parang 2 weeks na namin siya ginagamit sa kusina. And I love this so much. It's an art by itself. And worth it yung binayad ko dito. And actually, may mga ganito din na mumura, na mga mura na alcohol dispenser, mga 400 plus. Ganyan, hanapin nyo na lang sa Lazada. But ito kasi is soap dispenser. So, yon. And the next item that we got is, soap shampoo dispenser. Pero 3 naman siya. And then, namamount siya sa wall. I got this for, I think, 1,500 something. And then, 3 siya. So, may mga option na pwede mong bilhin isa lang, 2 lang. Pero I got the 3 na kasi ito yung pinaka-madami. Then, actually, parang kulang pa to. Pero ayoko naman sobrang dami kasi gusto ko sana sa ano namin, sa bathroom namin, medyo minimalist. And ayoko masyado yung mga plastics, yung mga brands. Ayoko makita yung, alam mo, parang ganda lang na minimalist. Tapos ito lang, diba? Tapos lalagyan mo lang ng label, ganyan. O, diba? Parang nakakasosyal tingnan sa bathroom. Even if hindi naman ganun kalakihan or kagandahan yung bathroom namin. Actually, gagawa ako ng bathroom haul or bathroom vlog. Or, kasi may mga nag-request sa inyo, honestly, sa akin, na parang bathroom tour daw. So, ayun, sabi ko, sige, pagandahin ko ng konti yung bathroom para naman medyo interesting yung bathroom namin kapag pinakita ko na, diba? So, aside from that soap dispenser, for the bathroom, again, I got this shower head. Actually, ginagamit na namin to, pero tinanggal ko lang, ayan o, medyo nagmo-moist pa siya kasi tinanggal ko lang for this vlog. So, this one is, I think, 399. Merong mga 100 plus na ganito, or may nakita nga ako 99, pero kulay blue, and ayoko kasi parang negative yung mga reviews. So, this one, wala siya actually review, pero ni-risk ko lang kasi parang ito yung instinct ko sinasabi na mag-invest ka na sa medyo mas mahal kasi parang mas legit yan. So, true enough, para naman siyang legit, and na-impress talaga ako nung tinry ko kasi akala ko, parang nakita ko, ay, ang liit, parang joke time. Pero nung ginamit ko sa CR, oh my gosh, sobrang lakas ng pressure niya. Parang, kung i-full mo yung pressure, parang siyang waterfall. Parang may mini massage na nangyayari sa katawan mo. And then, meron siyang LED
hydro-powered na lights. So, yun lang ako medyo na-dismaya kasi ang sabi doon, mag-a-adjust yung lights according sa temperature. Pero hindi naman nag-a-adjust. Parang random lang siyang nagla-lights na parang disco na ewan. Pero kung true sa description siya, I would give this 5 stars. Pero since hindi sila honest sa part na yun, I only gave them 4. Binili ko talaga to dahil dito sa mga bato-bato na to. Kasi parang if I'm not mistaken, para siyang how would I say this? Basahin ko na lang. Okay, it says here, it has built-in mineral beads, negative ion purification filtration, removes heavy metals, chlorine, bacteria, and impurities, and improves water quality. So, actually, pwedeng gimmick lang to or pwedeng totoo. Pero I want to believe na totoo to kasi sa probinsya dati may tiniran ako sa tita ko. Meron silang parang mga ganito na galing sa tap water tapos dumadaan sa mga bato-bato na ganito and then parang iniinom na nila. So, parang nagiging, I'm not sure kung nagiging mineral ba yung water or nagiging malinis yung water. Kasi, if you think about it, yung mga mineral water from the springs, yung mga sa bundok-bundok, dumadaan naman yan talaga sa mga bato-bato kaya nagiging mineral water, diba? So, parang hopefully, nagiging ganun yung tubig. Pero I'm not expecting na magiging mineral water. Pero, kung totoo man na nakaka-help siya na mag-filter ng chlorine and heavy metals, why not, diba? 399 is worth it for that. Actually, may mga nabibili pa dito na yung parang lemon head na parang merong scent yung water mo, pero parang OA na yun. Hindi ko na kinuha yung ganun. So, nabubuksan siya and yes, diba may ilaw siya, pero hindi siya kuryente. Siya, hydropower siya. So, yung pressure siguro yung nagpapaano. So, natatanggal siya. If ayaw nyo dun sa ilaw na didistract kayo, pwede naman. And then, pwede nyo ilagay dito yung lemon nga na sinasabi ko. And then, hindi ko yung binili. And then, yung mga bato-bato, napapalitan din to. And may mga nabibili din online na mga ganon. And then, for the dried flowers pala, I forgot to tell you, meron akong yung isa dito, yung maliit na version na ganito. This is yung makapal version na fragmites ba tawag dito. Yung maliit naman na ganito is 183 pesos, 15 pieces na. So, sobrang sulit, you guys. Instead na bumili ka sa mga mahal na shop sa Instagram, gumawa ka na lang ng sarili mo. O, diba, bongga pa. And tuturuan ko kayo kung paano ko isa-style yung sa akin. And then, yun, abangan nyo yung vlog na yun. And I also got, hindi ko kasi dinala, pero buti nalala ko, yung trash can na automatic, yung sensor trash can. And I'm so thrilled kasi it's so mura. 700 pesos lang yun. And then, ang ganda niya, mas maganda pa siya and mas mura pa siya dun sa old namin na trash can na nabili na hindi automatic. And then, very lang yung itsura. Parang common na silver, tapos may black, na hindi naman bagay sa aesthetics din ng unit namin. So, I got the white one. And then, yun nga, ipapakita ko na lang dito kasi ayoko siyang dalhin dito and hawakan kasi ginamit na namin siya like, ew, Claude. Diba? So, yun, ipapakita ko na sa inyo here. Ayan siya. Medyo, may, din siya, malalim din siya. Maganda yung size. Okay siya for a bathroom. And then, mas malaki pa nga siya kaysa dun sa nabili namin dati. And mas mura nga siya kasi yung sa amin dati. Nagluluto niya si Jocelyn. Yung sa amin dati is nabili namin sa True Value, I think. So, yun. So, let me know in the comments kung ano dito sa mga nabili ko for today's vlog yung pinaka-favorite nyo. I wanna know. And, please don't forget to, again, subscribe to my channel if hindi ka pa nakapag-subscribe and hit that bell button so you won't miss a single vlog from me. And thank you so much for watching. Thank you so much for your time. I love you so much, guys. You inspire me, and let's build this community and grow this community together. I love you so much, and I'll see you on the next video. Bye! So kiss